The most annoying things here in the city is that one of the most annoying things here in the city is that nagsig rally about kaning Palestine and Israel, and ang uban mag-rally na lang for the sake of rally. Namsa ta na sa Pilipinas ka ng mga tao nga occupational rallyist. So na-stop ang mga trams. Wala na kayo nangagi kay gisirado. Annoying kay ba? Nag-shoot ko ganina niya, naputol mong shoot kay ganahan may tram niya. Wala may tram. So, moto. Kasapot mga tao wali ka sa city karon kay ganina nagdiretso kog sa kabuk dalan nya kanang yield makana sa mga tao. Ang atubangan nga auto nako hinay kay padagan ba kanang nag-yield siya nya stop biya ang labang sa mga tao. So karon what I had to do was kanang ako siyang businahan nya bawo nakangari sa galayng nasod nga ang busina insulting kayo. So nasuko tong usa ka tao nga to kay mga nalabang kay ngano ni busina ko pero ang atubangan nagpahinay man siya so nabangilan mi sa tubangan sa dalan ba, stuck mi tunga sa dalan niya. Nay matramo agi. Baka na nagbabagas tunga sa dalan niya. Wala kay mabuhat kay nang labang ng mga tao din. Mura na kag nagbangin na nung ka sa dalan, pisting auto ha. So, paglabang nako ni busina ko niya kas you need to call the attention nga. You have to go. Pagman gihapak kog dai nilabang ba katong nilabang mga tao. Kay feeling nila go sila. Nila gihapak ko na, you don't have to do that. You don't have to di ka kinahanglan hapak maski ni busina lang ka. Mas mahapak pa kag kanang nagpakusog yung kanan kagunsa dia pero I was trying to be nice. I was trying to be in line. The only thing is that car in front was taking too long. Nag-slow down siya. Nag-take siya siyang time ng bulabang. Really slow. And that's the second car got slow today. Nakasapot. And now, karon na sad, naghimo kog, nag-turn kog, nag-right turn ko. Na nagabisikleta, nag-ano na siya. Kaya ngano ko no, go na sila niya nilabang mi ang nahang na namin sa tunga sa dalan ni go niya nasangit ko sa tunga sa dalan din mo kay choice ana when yung masangit ka sa tunga sa dalan naggo man ko on time kasapot ba kay mga tao ron dito nag-react mga nana right sa dapat na nimbuhaton pero in reality is wala sa kabaw sa story gyud sa kabaw sa tabo sa kabaw kami tong right ng labang and then nadugay lang traffic sad yan nasangit mo itong auto sa tubangan so that's what happened. Fuckers. Anyway. Kalma ta. Sapot ko. Audio's gonna be a bit bad kay wala na akong giset ang akong audio but yeah. So I've got two things that was annoying me today and that was kanang one mga drivers today, people around the road naglabang gihapak akong car. He has no right to do that. There were lots of crazies in the road today and that's very annoying. The second thing is that kaning mga rally ba I know there's has to be a rally people has to know but the thing is these guys they're more of kuan na sila kanang occupational rallyist so they just do the rally for occupation. I don't know, they just do it and then I don't get the point sometimes. Anyway, we're moving to the Osmo Action 4 and wala siya. Balik ta sa katong last akong istorya katong recycling. So it's nice here sa Victoria or all over Australia is that kanang mag-uli kag mga botilya, mga butsudanan sa Yakult, mga kagmay nga mga botilya, mga even kanang Del Monte gikan sa Costco, Del Monte gikan sa Pilipinas. Di Del Monte. Dole pineapple na mga cans. Iguli nimo 10 cents. Imagine na kay mga 200 cans. 200 kay nagagamit ng yung cans whatever labi na mga plastic is very bad like kung cans na kanang metal kanang inot siya ma-recycle nimo but the thing is katong mga plastic kay lisod to recycle and they're offering 10 cents for that so that's so awesome like yeah sa Pilipinas mga botilya rabi ato akong kuan kag botilya makabayad so pila ni bayad na but dire kanang kuan gyud sa gobyerno ba so it's automated and some of them are not automated. And mo to na ito anong dili automated kanang siya kasi magbahig ba and then nasa app so pwede nito masulod dito imong kwarta or you can get cash so pwede nimo mapundo as cash or pwede nimo mapundo na to sa imong app imong kwarta so that's pretty good awesome anyway pagkasulina ko tos unahan pagid pagkasulina ko tos tumoy napaka-shoot karong tataod for nice sprint baga pagkasulina ko kay akong gasolina taga ko na akong shoot next is 3:30 pa so gotta fill up.